Ay, salamat. Tumalis mo lang. Madiyak na buntugan. Ngamundan tayo na pulatan ti. Angay, katataray. Madi best friend. Ano, madim kaya? Kaya mo nga siya timang ka matibatukin niya? Pwede yung baga nga matik ng matan baka siguro tapang ko alakay na yun. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Grabe ka naman makatitig kay Andres. Para na siya malulusaw. Astig ang pangalan, Andres. Hoy Pakas, kinakausap kita. Ako ba kausap mo, Pakas? Ay hindi. Si Andres, nakakaalis lang. Tara na Pakas. Magluluto pa pala ako ng favorite name mo. Hoy Pakas. Ang sabi ko, tara na. Anak ng toko. Halika na, hoy. Pipi! Boo! Bang! Naklano ni Nim sila Timuryot. Ang pati mo ni Chita ay gandang lalaki. Bakit mo ni Andres, ni Dim silang Timuryot? Bag! Dapat mamon Andres. Nga pati ni George Camuryo mo lang na. Nakaw, nagpitok batam. Nagpaiswag, buntog si ka. Hoy, best friend! Teka lang! Mati makakamitin nata! Isa ba naman? Ate lang, tinulog mo nga. Mati. Nako, naspak na lang. Sumruman ni Dimsay. Dapat atang, iya panda jimintala. Delikado atang. Mati ka na tagay. Baka ang mga Dim siya. Ano bang sin? Bakit? Nako, naspahog pala na agtaray ka, nagbukol ka ditan. Inaang tara! Ana, kastilatan, tinakayan latan. Patintin na peti pustison. Tita kayaw, oring ka nagmalmalam kayo, kintin na ray ditan.
Hindi lang siguro makita aja yun. Pinaglayang mga murot aja yun. Diyan na sila. Marami sila. Isa ba na? Nilaw lang ako itong magasin. Sige, balakin niya ako na po. Ay, salamat. Tumalis mo lang. Madiyak na buntugan. Ngayon tayo na po sa atin, angay, katataray. Madi best friend. Terus siniblalan na aja. Pag mumuyo lang aja. Best friend. Focus di sa banan. Tapi laphamon lang. Intan best friend. Intan best friend. Sapay lang ko mga madimgal na litin tayo kamat diba itong best friend. Yung nakamit mo pa yaga eh. Sakti mga isarik kanyang jamintalan. Sapay lang ko mga maawatan na. Lang, tudong sa muton. Ana pa naman ang laking Andres. Napanagtaltalong ba kayo? Ang sumita ni, tulungan na kagbagkit tinig. Tudong! Among bakay? Hindi mo say, kung mama man ti bataw, Kat sino kinamat na lakay? Ha? di palanit mo, tinachimpuan na ba kayo? Kat nga anong urni palang plakay? Madyak ka mo ba kayo? Basta di umalis akong, kinamalatan ni Dimsi ni palanay. Ay, kasjay. O, ingkang arot alam taga di sa balingan nila bakit di kusinan Ana, madim kaya. Kaya mo nga siya timang kamat batukin niya. Pwede yung baga nga matik maban ba kayo? Siguro tapang ko alakay na yun. Ano pa yung mamakichismis mo? Kesa uno na dagiti umbran ti balay. Mariuse.